Hello everyone, my name is Ronald Marot, OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Ito ay para kay Sir Rafi Tulfo, ang nag-iisang action man ng bayan. Sponsored by Arceli Salazar of Canada. Rafi Tulfo, simbolo ka ng pag-asa, nagbibigay saya sa bawat pamilya. Ang malasakit mo sa bawat isa ay iyong pinapadama. Mga hinaing ng ay iyong pinapakinggan at handang lumaban para sa karamihan. Rafi Tulfo, ang tanging sumbungan, kakampi ka ng mga inaapi, maging sa radyo o TV, walang inuurungan kahit na sino man. Ehemplo ka ng dalangin namin sa may kapal, ika'y gabayan at pangalagaan, pagkat ikaw lamang ang aming sandigan. Rafi Tulfo, ang tanging sumbungan, kakampi ka ng mga inaapi, maging sa radyo o TV, walang inuurungan kahit na sino man. Rafi Tulfo, bigay ka sa amin ng ating Ama. Rafi Tulfo, oh Rafi Tulfo, tunay kang kaibigan. Rafi Tulfo, Rafi Tulfo. Thank you.